pamahalaan. Patuloy ang paglalatag ng isasagawang rehabilitasyon sa Marawi City. Ilang bansa handang tumulong sa pagpapanumbalik sa normal na sitwasyon sa lungsod. Malacanang, itinanggi na may pag-uusap sa pagitan ng pamahalaan at magkapatid na Maute. Ekonomiya ng Pilipinas nananatiling matatag sa kabila ng mga hamon ayon sa Department of Finance. Mahigit 70 motoristang gumagamit ng mobile phone habang nagmamaneho, nahuli ng mga otoridad sa pagpapatupad ng Anti-Distracted Driving Act ngayong araw. At magnitude 6.5 na lindol, yumanig sa lalawigan ng Leyte pasado alas 4 ng hapon. Nagtungo ang ilang opisyal ng pamahalaan sa Marawi City para i-assess ang kalagayan ng lungsod hinggil sa isasagawang rehabilitasyon doon. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, handang tumulong ang ilang bansa sa pagpapanumbalik ng normal na sitwasyon sa Marawi City. May ulat si Kenneth Pasyente mula sa Iligan City. Live, Kenneth? Ralph Dayan, mahigit isang buwan na nga ang itinatagal ng kaguluhan sa Marawi City. Pero hindi pa man ito tuluyang natatapos ay puspusan na ang paghahanda ng pamahalaan para sa muling pagbangon ng lugar. Kabilang na nga dyan ang pagbisita mismo dito ng mga opisyal para makita kung ano ang pwedeng maitulong ng kanilang ahensyang pinamumunuan. Sa Lanao del Sur Provincial Capital, sina PNP Chief Bato de la Rosa, DILG-OYC Catalino Cuy at Secretary of National Defense Delfin Lorenzana. Layo ng pagdalaw ng mga ito ang kumustahin ang pinakahuling lagay ng Marawi City at para makipag-usap sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan patungkol sa rehabilitasyon sa lugar. Ang purpose namin dito ay gusto namin makuha sa kanila yung mga concerns nila about what's happening in Lanao Sur, Marawi. Especially concerning yung mga evacuees, yung upcoming rehabilitation ng Marawi. We are also here to address some issues pertaining sa local government. At the same time, yung security situation. Iginiit pa ni Lorenzana na patuloy ang backup na natatanggap ng AFP mula sa US military. Kaya naman mas kumpiyansa ito na mapapabilis ang paglansag sa mga terorista. Dagdag pa ni Lorenzana, handa rin ang Estados Unidos na tumulong sa rehabilitasyon ng Marawi City, maging ang bansang China. Ang sabi ng ambassador ng United States, the USAID is ready to help us whatever we need. Kaya meron na diyang USAID representatives sa US Embassy. And they are ready to help us in any way we can. Pero limited yun sa kanilang mandate nila what kind of help they can give us. Hindi pa natin alam, pero they are ready. Dagdag pa ng kalihim, bagaman may mga safe zone na sa loob ng Marawi City, mas mabuti umano na wag munang pabalikin ang mga residente para na rin sa kaligtasan ng mga ito. Nangako rin ang kalihim na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para hindi na madamay pa sa gulo ang karatig bayan ng Marawi. Makasiguro kayo that we are doing all the efforts to prevent this from spreading throughout the country. Ayon naman kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, nagsimula na ang trabaho ng PNP SOCO sa pag-retrieve ng mga bangkay. Ngunit mangilan-ngilan pa lamang ang naipoproseso at kailangan pa raw na maklear ang area bago tuluyang makapasok sa loob ng main battle area ang mga SOCO. Binigyang diin din ni Bato na kailangan pa rin ng martial law dahil sa patuloy na bakbakan. Kung gusto mong ma-hasten yung paghahabol sa mga hinahabol natin, then I still need that martial law. Frankly speaking, kinakailangan pa natin. Ralph Dayan, umaasa naman yung mga opisyal na dumalaw sa Marawi City kanina na sa lalong madaling panahon ay matapos na ang kaguluhan. Mula dito sa Iligan City para sa Bayan, Kenneth Pasyente. Maraming salamat sa iyo, Kenneth Pasyente. Samantala, inilabas ng Korte Suprema ang kanilang desisyon kaugnay sa pagpapatibay ng deklarasyon ng martial law sa Mindanao. Sa desisyon ng kataas-taasang hukuman na sinulat ni Associate Justice Mariano del Castillo, binigyang diin ito na kasama ang 10 maestrado sa nagsabing tama ang pagdedeklara ng martial law sa Mindanao at pagsuspindi ng writ of habeas corpus.
Dinismiss nito ang naging argumento ng petitioner sa pangunguna ni Albay Representative Edsel Lagman na ipawalang bisa ang idineklarang martial law ng Pangulo dahil sa umano'y hindi nito pagkonsulta sa mga opisyal ng militar. Ayon sa mga maestrado, naniniwala ang Pangulo na kinakailangan nitong ideklara ang batas militar para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Binigyang diin pa sa ruling na tanging ang Pangulo lamang ng bansa ang may kapangyarihan na magdeklara ng martial law batay sa mga hawak nitong impormasyon na hindi maaring ibunyag sa publiko. Paliwanag pa ng SC na tungkulin ng isang Pangulo na panatilihin ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan hindi lamang sa lugar na may nangyaring rebelyon, kundi maging sa mga kalapit lugar na posibleng atakihin din ng mga terorista. Mahigpit na pinabulaanan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang planong pakikipag-usap sana ng pamahalaan sa Maute Brothers sa harap ng pagsiklab ng kaguluhan sa Marawi City. Sa panayam sa media sa Malaybalay, Bukidnon, sinabi ng Pangulo na nananatili ang kanyang posisyon na no negotiation policy sa mga terorista. Git pa nito na kung mayroon man na nagkaroon ng inisyatiba sa posibleng pag-uusap para wakasan ang gulo, hindi ito nagmula sa gobyerno. Nagsalita ang Pangulo sa harap ng pahayag umano ng Imam Agakhan Sharif na una na siyang kinausap umano ng Duterte administration para sa posibleng negosasyon sa Maute Brothers. Paliwanag pa ng Pangulo, marami nang namatay sa hanay ng tropang sundalo dahil sa bakbakan. Naihatid na po sa Philippine Marine Corps sa Taguig ang mga labi ni Private Froilan Espinosa, isa sa mga sundalong nakipaglaban sa Marawi. Ang detalye sa ulat ni JM Encina. Dumating na sa headquarters ng Philippine Marines ang mga labi ni Private Froilan Espinosa. Si Espinosa ang ika-19 na sundalo na nasawi sa bakbakan sa Marawi City nitong ika-2 ng Hulyo. Matapos ang iginawad na arrival honors, isang misa ang ginanap sa The Holy Child Chapel na dinaluhan ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Nakidalamhati rin ang kanyang mga kapwa sundalo. Sa kanilang pagsasama-sama, ginunita nila ang kabayanihan at sakripisyong ginawa ni Espinosa. Meron akong kapaboritong kanta na sana masasabayan nating lahat at alam kong alam niyo itong kantang ito. Iaalay natin kay Froilan. Ready, sing. Ang mamatay ng dahil sa'yo. John 3:16 says, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Si Private Espinosa ay namatay sa edad na 22, isa sa pinakabatang miyembro na nasawi sa gyera sa Marawi. Labis naman ang paghihinagpis ng ina ni Espinosa na si Ginang Mary Jane. Gusto niyang pag-aralin ng kapatid niya. At gusto niyang magpagawa ng bahay. Magandang ugali, mabait na bata po, ma'am, siya. Lahat ng hihiling namin ibigay kahit wala sa kanya, basta ibigay sa amin. Ginawara naman ni Major General Emmanuel Salamat ng Military Merit Medal ang nasawing sundalo dahil sa tapang at kabayanihang ipinamalas nito. Bago lang siya sa serbisyo, no? Mga ilang buwan pa lang siya. Pag sinabi nating private, ito yung mga bagong pasok sa ating hukbo ng Marino. Ipinangako naman ng AFP official na makakakuha ang pamilya ni Espinosa ng lahat ng tulong at benepisyong nararapat para sa bayaning sundalo. So we have standing assistance that we provide to our field in action. The Marine Corps alone, we have a Marine Assistance Program. Ito po yung individual contribution ng buong Marines that we give voluntarily to our organization, and that financial, and at least they receive about 110,000 initial para lang meron silang gamitin. Itinuring si Private Espinosa bilang bagong bayani ng ating bayan dahil sa sakripisyo nito. Buhay man ang maging kapalit, ang tapang at dedikasyon na ipinakita ni Espinosa at
ng iba pang sundalo ay nagpapatunay na marami pa ring Pilipino ang tapat sa kanilang tungkulin. Para sa Bayan, JM Encinas. Samantala, muling tiniyak na Malacanang ang commitment ni Pangulong Rodrigo Duterte na matamo ang tunay na kapayapaan at kaayusan ng Mindanao. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, patuloy na isinusulong ng Pangulo ang pagpasa sa Bangsamoro Basic Law o BBL, pati na rin ang pagsusulong ng federalismo. Nauna nang sinabi ng Pangulong Duterte na ang federalismo ang tutulong para matamo ang tunay na kaayusan at kapayapaan sa Mindanao. The President is serious about redressing the social injustice committed against Muslim Mindanao. He is committed to having the Bangsamoro Basic Law passed. The President intends this to be a template for his vision of a federal form of government in the Philippines. We also thank the MILF for the issuance of a fatwa against extremism and radicalism happening now in Marawi. Again, we sum up, the President is committed to what is just, fair, and equitable, and he stands against what is criminal, corrupt, and dangerous to the people and to the next generation. Ipinagutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang investigasyon sa report na pagbabalik umano ng operasyon ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, kinausap na ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa si Pangulong Duterte para palitan na ang PNP Special Action Force ng Philippine Marines para tiyakin ang pagwawakas ng iligal na gawain. Sa harap ito ng pahayag ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na bumalik na naman ang illegal drug operation sa Bilibid at umano'y sangkot ang ilang na-deploy na staff sa kulungan. Pagtitiyak ni Abella, makakaasa ang publiko na nananatili ang commitment ng Duterte administration na wakasan ng iligal na droga sa bansa. Nauna nang pinalitan ng staff ang pagbabantay sa NBP matapos isangkot si dating Justice Secretary at Senador Laila de Lima at ilang pang Bureau of Corrections officials na umano'y sangkot sa operasyon ng iligal na droga. Philippine National Police Chief Ronald de la Rosa has already talked to the President on the deployment of Marines to replace the SAF personnel in the Bilibid, which was put on hold and it was overtaken by events because of the Marawi Rebellion. Again, we just like to say that the discovery and neutralization of drug syndicates operating in the National Penitentiary is one of the highlight accomplishments of the government's war against illegal drugs, and the reported resumption of the drug trade and involvement of SAF in the Bilibid prison underscore the enormity of the drug problem and the need to destroy the entire drug apparatus to fully succeed in our campaign. As the President has stated, we will be relentless. Investigation is now underway to probe drug-related activities and collusions, if any, of authorities. Sa ibang balita naman, hindi natitinag ng mga hamon ang ekonomiya ng bansa na patuloy na lumalago sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Patuloy rin ay sinusulong ng pamahalaan ang pagpapatibay ng tax reform package para bigyang daan ng mga proyektong pang-infrastruktura at mga programa para sa kaunlaran ng bansa. May ulat si Rocky Ignacio. I am happy to report to you today that the nation is fiscally secure. Recently, Moody's Investment Rating Agency has just reaffirmed our investment grade rating. Sa kabila ng maraming hamon na natiling matibay ang kondisyong pang-ekonomiya ng Pilipinas, isang taon na maupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. We are on track to meet all targets. We are on our way towards achieving the growth breakout our strategy aspires for. From July 2016, when we took over, to May 2017, the government collected about 2.09 trillion pesos in revenues. That is 7% higher than the same period the previous year. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Finance Secretary Dominguez na palalakasin pa ang mga programang pang-ekonomiya para matamo ang GDP target na 7% ngayong taon. Isinulong rin ang tax reform package para bigyan daan ng infrastruktura at iba pang mahalagang programang pangkaunlaran. 134 billion pesos ang inaasahang makukolekta ng gobyerno sa isinusulong na tax reform package. We take heart in the fact the passage of the tax reform measure was welcomed by nearly all stakeholders, businesses, international development partners, credit rating agencies, and most of all, wage earners.
The package accomplishes the dual goals of increasing disposable income for our workers and increasing spending for the poor. It is a win-win package for our people. Paliwanag nito, bukod sa pro-poor ang mungkahing tax reform package, nakapaloob dito ang tinatawag na tax reform for the future dahil gagawin na ang mga proyektong magiging kailangan na rin sa hinaharap. 10 milyong maralit ng pamilyang Pilipino ang tatanggap ng benepisyo ng tax reform package. This program is not to pay past debts. This program is not to address a crisis. This program is an investment for the future. Besides, this program is also here to make things fairer to the Filipino people. That's why the big part of the program, which nobody talks about, is the fact that if you are earning 20,000 pesos a month or less, you will pay no tax. Bukod pa dito ang reforma o pag-aalis ng red tape sa mga income-generating agencies katulad ng BIR at Customs. Well, I personally dismissed 2 regional directors who were caught who were involved in harassing individual taxpayers. So they've been moved out of their offices and are now waiting to be charged. The BIR strengthened its Run After Tax Evaders program and have filed 40 cases involving tax liabilities of 40 billion pesos. Kasunod dito, umaasa naman ang kalihim na tuluyan ng makakapasa ang tax reform package sa Kongreso. Para sa Bayan, Rocky Ignacio. Tiniyak naman ni National Economic and Development Authority Secretary Ernesto Pernia na magiging mabilis at epektibo ang trabaho ng pamahalaan para sa pagpapatupad ng mga proyektong nasa ilalim ng Build program. Ani Pernia, patuloy na magiging matatag ang ekonomiya ng bansa dahil na rin sa mga proyektong pang-infrastruktura. Narito po ang report. Sa isinagawang Infrastructure and Construction Forum sa Makati City, tiniyak ng kalihim ng Department of Budget and Management o DBM at National Economic and Development Authority o NEDA na magiging mabilis at epektibo ang Administrasyong Duterte para maisakatuparan ang 75 proyekto na nasa ilalim ng Build program. The President wants to undertake projects that are finishable within this term. So in the last NEDA board meeting, which he chairs, I mentioned that the 75 flagship projects is a master list from which we shall draw projects for implementation based on priority and finishability. Kasi kidigong, pagka ganun ka, wala kang ginagawa. So, di ba sabi niya, spend it well or lose it. Lose your job, hindi lose your budget, lose your job. We will not tolerate somebody who's not working. Samantala, giniit pa ni Pernia na nakikita nito na patuloy na gaganda ang lagay ng ekonomiya ng bansa dahil na rin sa investment ng administrasyon sa infrastruktura. The economy is also undergoing structural transformation, which means that growth is increasingly being driven by investments vis-a-vis consumption, and led by industry vis-a-vis the private sector, the service sector. Samantala, ibinahagi naman ni Jokno na walang nakikitang negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa ang krisis sa Marawi City. Tuloy rin aniya mga big-ticket projects sa Mindanao sa kabila ng insidente. Ibinahagi rin ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade na committed ang Administrasyong Duterte sa pag-rebuild ng lungsod ng Marawi oras na matapos ang kaguluhan roon. That is the commitment of the President. That is the commitment of the Cabinet. Marawi will be rebuilt. Sabi nga ni Presidente, baka mas maganda pa kaysa nung bago nagkaroon ng insidente. Para sa Bayan, Diane Querer. Susunod sa mga balita, mahigit 70 motorista na huling lumabag sa Anti-Distracted Driving Act. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News.